Kailian agduduma akarit tisang sangwan ti nagduduma sektor iti Baguio City. Gapupay lang iti epekto ti oil crisis. Nagduduma matawagas ti patpatungpal ti sanggunyang panlungsod tapno matulungan dagiti umili. Tapno mga paay iti kanayon na detalye iti adnang ti lokal na gobyerno. Makadwa tayo live ni City Councilor Atty. Paulo Salvosa at Chairman ti Laws and Governance iti City Council. Magandang hapon po sir, si Alasungduan po ito. Ano po ang layunin ng sinusulong po ninyong ordinansa na Emergency Fuel Assistance for Jeepney Cooperative? Okay. Naimbag nga daw, ako Ferdinand and Ma'am Alat, salamat launay iti PTV4 no para iti imbitasyon nga mapagtungtungan iti in-file tayo nga ordinance sa City Council. Yung layunin po natin, kasi nakita na po natin dati na ang mga dating krisis, nakikita na biglang yung sinasabing imposible, nagiging posible. Halimbawa, yung sa Manila, yung ginawang EDSA carousel, dati sinasabi imposible bawasan ng lane ng EDSA, pero nung nagka-krisis ng pandemic, nakita na posible naman at nakatulong yun sa commuters. Dati sinasabi, imposible ang hybrid pagdating sa opisina, pagdating sa mga iba't ibang bagay. Pero nakita natin yung pandemic, posible naman. Ngayon, syempre, in-adjust din natin pagkatapos doon sa practical, hindi naman sa lahat ng bagay. At yun din po yung nais na final natin na ordinance kasi nakita din natin sa maganda yung ginawa ni Mayor at ng City Admin natin pagdating sa emergency transport assistance sa mga jeepney. At ang balak po natin, gamitin din natin to bilang learning experience na makita na posible talaga na suportahan natin ang ating public transport sector kasi sila po talaga ang susi para maayos ang traffic dito sa Baguio. Kung mas maganda po ang public transport, mas konti ang gagamit ng sasakyan sa daan at mas gagaan ang traffic. Ngunit tulad sa lahat ng bagay, kailangan mag-invest tayo. Hindi lang tuwing panahon ng krisis, kundi pagkatapos po ng krisis. Councilor, bakit po ito ang naisipan natin gawin para sa mga jeepney co-op? Ano pong benepisyo naman ito sa mga commuter tulad namin? Naisip po natin ito kasi kailangan mabudgetan natin yung karaniwan sinasabi subsidize, no? Subsidy o tulong. Pero ang gusto natin, pagkatapos ng krisis, maging regular yung pag-support natin sa public transport sector. Kasi sa ngayon, ang modelo natin, di ba, privately run, mga transport co-op nagpapatakbo na parang negosyo, ngunit alam din ng lahat ng negosyante, ang hirap magpatakbo ng maayos na negosyo kung kontrolado ng gobyerno ang presyo, di ba? Sineset ng LTFRB ang kung ano ang tamang pamasahe. Pero may konsiderasyon kasi yan dahil gusto nila na affordable din sa regular commuter. So para naman maitawid yung kinukulang para mapaganda every year ang public transport, doon sinasabi na pumasok sana ang city government para ituloy na, maging regular na ang pag-invest, ngunit kailangan din hanapan ng pondo. Kaya sa ngayon may pinag-uusapan din environment user fee, yung mga i-charge sa turista, baka bahagi nun pwedeng gamitin para every year nag-i-invest tayo sa mga transport co-op. At hindi lang siya simpleng pampasweldo lang sa mga driver. Pero para kahit gabi, may nagbabiyahe, para kahit papaano, may matabing pondo para pagandahin yung mga terminal at yung mga jeep natin. Kasi kahit sa mga ibang bansa, kahit nung makausap natin ng World Bank o DOTR, pagdating sa ibang bansa talagang sinasubsidize o nag-i-invest sila sa kanilang public transport sector. Di lang para sa mga jeepney, pero para din sa mga commuters. So yun po yung nais natin, maging para sa jeepney o sa commuters dahil karamihan ng taga Baguio ay commuters, ipaganda natin yung service na yan. Councilor Salvosa, kung magiging ordinansa po ito, paano naman po ang pagbibigay ng assistance sa mga jeepney co-op? Well, may nagawa na pong magandang sistema dyan sina Mayor at sina City Admin. Pero pag-uusapan din sa Council, paano ba pwedeng, di ba, pagkatapos na ang krisis, paano ang pwede pang palalimin ng sistema na dapat karaniwan meron niyang standards na dapat makamit ng transport co-op pagdating sa regular ang nagbabiyahe, pagdating sa on time, pang mga biyahe. So usually tinatali po yung ibibigay na support doon sa mga
para po siyang service contract. Basta ito ang level of service na mabigay nyo sa ating commuters dito sa Baguio, mag-i-invest din kami sa inyo. Hindi maging sa mga units, sa terminals, or pati yung pag-upgrade ng pagbabayad sa pamasahe o yung pag-manage din sa kanilang mga co-op. Nagagat nga talaga, Dagitik Transport Co-op tayo, dito'y Baguio. Ngunit, kailangan din ng tulong kasi nga may restrictions din sa mga pwede nilang gawin, sa pwede nilang i-charge. Hindi tulad sa ibang negosyo, kung ito yung cost mo, magpapatong ka lang, tapos na yung usapan. Sa kanila, kahit na ito yung cost, alam, ito yung kailangan na patong para napapaganda every year, wala. Meron tayong regulation sa LTFRB. So magtulungan na lang po tayo kahit wala ng krisis. Yun ang punto ng ordinance. Kasi yun din ang susi sa traffic dito sa Baguio. Mas magandang public transport. Kasi ibang-iba talaga ang na-occupy sa daan ng 20 tao sa isang jeep sa 20 sasakyan na tigi-isang tao. I believe, sir, mayroon po tayong ongoing emergency transport support program. Hindi po ba yung sapat ngayon para matulungan natin ang mga jeepney co-op natin? Sa ngayon, malaki ang natutulong po nun, no? Na nilakad po ni Mayor Magalong at ini-implement po ng city admin natin kasama ating city engineering office. Ngunit, ang konteksto niyan, habang may oil crisis lang tayo, paano pagkatapos balik ba tayo sa dating gawin? At yun sana yung punto ng ordinance na sana hindi, di ba? Yung natutunan natin dito, ituloy natin. Yes, good afternoon, Councilor Paulo. Si Ferdinand Feria po ito. Kanina pa po natin nababanggit, Councilor, na itong tulong is nakalaan para po sa mga jeepney cooperative. Paano naman po yung mga jeepney driver na hindi po kasama o hindi po napapabilang sa isang kooperatiba, sir? Good afternoon, Ferdinand. May mga ganun tayong sitwasyon, no? And palagay ko, isa to sa mga pwede maging usapan sa mga co-op. Kasi ang maging usapan din sa mga ibibigay na support, kailangan may service level na magawa din yung co-op. Siguro kailangan din pag-usapan niya sa detalye para sa mga driver na hindi po bahagi ng co-op, paano yung makakomply sa kanila, sino din yung magmamonitor sa kanila. Ang preference talaga sana ng DOTR may co-op para sila yung, di ba, ipupulis din nila ang isa't isa pagdating sa oras ng biyahe. Pero pagdating sa mga hindi bahagi ng co-op, palagi ko mahalagang usapin yan. Pero kailangan ilagay natin sa konteksto na anong magandang polisiya para balanse. Fair dun sa mga hindi bahagi ng co-op, pero fair din sa co-op at sa mga commuters na umaasa na pag ganito ang schedule ng biyahe, nandyan. Okay, Councilor, maliban po riyan, nabanggit po sa proposed ordinance ang Baguio City Tourist Vehicle Environmental and Traffic Management Fee. Sir, maaari po bang ipaluwanag po natin sa ating mga manonood kung ano po ba ito? Okay. Ito po kasi ang isang problema natin sa traffic dito sa Baguio pag maraming turista na dumarating, lalo na kung may sarili silang sasakyan. So, dati meron tayong pinag-usapan na smart mobility na PPP, hindi lang natuloy, pero maganda pa rin yung ideya na nakalagay doon na kahit mga turista, magsimulan tayo sa mga turista na magdadala ng sasakyan nila at nagpapatraffic ng daan natin na magbayad sila kasi aminin natin, iba talagang epekto ng turista na nagko-commute lang sa turista na may dalang sasakyan. Mas malaki ang impact nila sa ating traffic, sa ating environment. So ang proposal yan, gamit din yung infrastructure na na-set up na rin ni Mayor pagdating sa ating Smart City Command Center, pag-aralan natin hanggang saan ba natin magamit yung technology na yan para mahirap kasi kung mag-toll gate tayo, di ba? Pero kung may MOA tayo sa LTFRB at kaya nung smart city cameras natin na makapture yun, ano yung mga sasakyan na hindi naman taga Baguio, matcha-charge po sila, matik lang yan sa LTFRB, sa system, tapos magkakabayaran na lang between LTFRB tuwing nako-collect nila. Kasi di ba pag magre-renew silang registration, ma-notify sila, kailangan magbayad. Para doon po sana manggaling din ang isang source ng pondo natin para sa i-invest natin sa ating public transport system. Okay, Councilor, panghuling katanungan na lamang po. Paano din po ang mga driver at operator ng mga taxi at bus dito po sa lungsod ng Baguio?
bakit po jeepney drivers lang ang puntirya po ng ordinansa? Oh, magandang tanong po yan, Mang Ferdinand. Malaking bahagi at malaking tulong din ng mga bus drivers and ang mga taxi drivers. At yun yung isusunod natin na pag-aralan. Ngunit inuna po natin ang mga jeepney drivers kasi sila yung nakita namin yung pinaka nakakaramdam, no? Nahirapan din ang taxi, nahirapan din ng jeep, pero ang bus drivers. Pero inuna lang po natin sa mga jeep kasi majority nandyan po sila. Pagdating po kasi sa bus drivers, di ba? Mag Victory Liner ka o mag Genesis o kung mga ibang bus company, wala naman nakaset kung magkano ang pwede nilang i-charge sa pamasahe. Hindi sila regulated. Pagdating naman sa taxi, ayun, dapat aralin yun, pero hiwalay na lang na po na ordinansa ang gagawin po doon. Very well said, Councilor Paulo. Mensahe na lamang po natin sa ating mga kababayan na naghihintay pa po ng ayuda mula sa pamahalaang lungsod po ng Baguio. Well, una, salamat sa PTV and sa lahat ng mga kababayan natin. Naintindihan natin na mahirap nga talaga yung panahon ngayon, although kahit na medyo bumaba ang presyo ng oil at ang gasolina, sabi nga ni Mayor, hindi tayo agad-agad babalik sa normal pagdating sa ekonomiya. So kailangan magtulungan tayo. Sana po, draft pa lang tong ordinance, may dadaanan pa tong mga public consultation, i-refer pa to kay Councilor Bagbagen na chairman ng Transport Committee. At lahat po ng suggestion nyo ay welcome para mapaganda pa itong ordinansa na to. At kung may mga iba pang ayuda na bagay dito na hindi pa namin naisip, hindi kayat namin na ibigay nyo ang suggestion nyo para sama-sama tayo maghanap ng solusyon sa ikaangat natin lahat dito sa Baguio. Okay, maraming salamat po City Councilor Paulo Salvosa sa oras pong inilaan ninyo sa PTV Cordillera.